Morning guys, tingnan natin tong grinder na ito. Itong Usito to eh. Usito grinder, kaya lang wala nang no, tatak. So working, ang problema nito laging tumatakbo, walang switch. Kaya nang gumana itong switch na ito, medyo delikado kasi hindi mo mapatay pag saksak mo, masyadong delikado, tatakbo ka agad. So pag wala ka sa hulog, pag saksak mo, tatakbo ka, baka maibato mo pa ito, matakot ka. So guys, sabi ko no, naka-close to, no, ito ang on. So close, ha, ito, tatakbo ka, lapag ko na lang para so trouble, yung pinaka-trouble nito para sa newbie lang to, no. Switch na, wala nang problema ito kundi switch, ayaw gumana ito, either naputol kasi mahaba ito eh, or ay nag-short na yung switch talaga, ayaw na nanikit, nag-stick natin, ha. Easy lang to, easy trouble, no? Switch lang to. Delikado kasi pag wala ka sa bigla mong sasaksak eh, kung nasa ka, nasa alanganing lugar ka, nasa taas. Okay, ito yun siya, hindi natin siya alam kung sabi natin tong switch na ito. Hindi naman siya naputol, naglalak naman siya. So mismong switch na siya talaga natin. Yung lock nya habang tinutulak natin. Yun. So ano natin, hugutin lang naman. Ayun, hindi na nanigas. Yun, lumana na. Yan, hindi. Lutin natin. Ayan, maganit. Yan. Lagay ko langis lang to.
So guys, butasan ko na lang dito. Butasan ko dito tapos lalagyan ko ng oil para hindi ko na siya buksan. Pag gumana, okay. Pag hindi, talo. So guys, ito, binutasan ko ng konti. So, lagyan natin ng langis para hindi ko nabuksan yung takip. Ayan. Dulas na kagad. Ayan, functional na. May stock pa minsan. Hindi pa kumakalag. Yun. Okay na. Yan. Medyo madulas na. Baka naman malunod sa langis Okay, testing. Ito ang aking tester. Mawala. Guys, tingnan natin kung gaano siya. Okay, kabila. Approve. Tapos ang problema. So guys, imbis na babaklasin nyo to, kasi may mga yung i-inosente nyo, tatalsikan lang kayo ng spring, mahirap ibalik. So butasan nyo ng konti rito, lagyan nyo ng konting oil, o kaya yung Spraklin o WD-40. Wala lang akong WD-40, langis lang ang naano ko. Pwede na rin, basta na mag-function. So balik natin. May unang babalik tong unahin natin to. Diba? Plug in lang naman to. Hindi ka naman magkakabaliktad dahil maliit lang yung terminal nito. Line filter lang to, ito yung laging may nagtatanong sa akin doon sa binaklas kong Bosch yata, yun na tatlo ang terminal nito. So yung isa ground, sabi ko ilagay nyo na lang dito sa gitna, magkabilang dulo line, para line filter lang naman to basta ang value nito nandito lang sa range nito. Yan 0.22 microfarad. Yan, 250 volts. Huwag mo lang itataas. Para sa ripple lang yan. Para sa mga ingay-ingay lang yan. So, ito dito. Dito, tabi natin. Soak natin tong isa. Yan lang. Tapos yung isa. Yun. Okay na. Tapos push lang natin itong push natin to para yun. Push. Balik ang linya. Balik natin to para balik natin lahat para masaya. Ang saya-saya. Ayun ang sabi ni Gloria. Ang saya-saya. Ano ba ang pinatanggal ko dito mahaba?
Processor. Yun, dito lang. Ayun. Ang setting naman, dali-dali naman pala eh. Hindi na kailangan maging newbie. Professional na kaagad. Yun lang. Medyo atak natin ng konti para yun. Mas natin. Natin ng konting magnet yung mga ano niya. Pulpul na, hindi maganda. Nasa company ko ng Toshiba, pag inano mong ganyan at dumulas, pag nakita ng hapon, pagalitan ka pa pag hindi mo pinapalitan. May mga issue kami ng mga tools. Ayun nila ng ganung kada pihit mo dumadaplis yung tornilyo. Teka. Ating guys, kung magsuswitch ano lang, ganyan na lang yung tunog. Ganyan. Okay. Okay. Testing. Sarado muna natin para medyo safety tayo, no? Mahirap yung laging kumpiyansa sa sarili. Baka mamaya one time tayo eh. Ano naman yan, kuryente yan. Sarado natin. So, check natin. Okay. Okay, plug natin dito. Ayun, naka-plug na. So, hindi na siya tumakbo. On. Okay. Lock. So guys, thank you for watching for this simple repairs para sa mga newbie. Please subscribe na lang. Bye.